Union! Kasama ko dito si Mama. Ang kinuha ko room, good for 2 lang, tapos kama lang. Kasi putulugan lang naman. Yan mga gamit namin. Overnight lang pero naman daming gamit. Ayan si Mother. Hi! Salamin. Hello. Ito ang CR. Okay. God. May timbang. So we're here in Mahabang. Elyu San Juan Transient House. We got the room 1-5. So katabi lang ng Elyu San Juan Transient House ang Circle Hostel. So hanap muna kami na makakainan. Madami. Ang daming bago from last year. Ngayon na lang ulit ako nag-Elyu. Sa Elyu ko siya dinala kasi para 1 to 2 hours lang from Baguio. Kasi kung mahaba ang biyahe, mahirapan siya and wala na rin kaming magagawa kapag ganun. Anong oras na kami nakarating dito? 3 na. At saka nag-post ako sa DIY Mang Travels. Wala pala masyadong mga travel and tours sa Baguio, yung mga manggagaling sa Baguio. Kaya today, eto, DIY lang ulit tayo. So, ang ginawa ko, nag-search lang ako ng mga mapupuntahan. May nakita ako, video. May ATM na dito. So, okay na kung may mga gusto kong mag-withdraw. Siyempre, hindi mawawala ang pagkain sa tagpuan. Ang kinuha namin ay pares. This is 95 and bagnet 120. It's 25 ang isang coke. So, lahat yan is 285. Kamusta food? Harap. Ubus na. Ubus na. Sarap po. Sarap. Talaga ako natutulog na nagbibiyahe. Ako lagi tulog. Wala para alam mo kung ano yung lugar. Yung mga susunod. So, nasa trike na kami. Kapag bumaba kami ng bus sa Palawan, inabot kami na 3:40 kami sumakay. Nakababa kami ng 4:15. So, 35 minutes kami nakatayo. Ang sakit sa paa. Okay, so para makapunta dito sa Makbakan Church from San Juan, nag-bus kami as advised ng mga locals doon. Kahit anong bus na dumadaan sa San Juan papuntang Balawan, that costs 40 pesos and then 35 minutes yun. Tapos after that, may sa pagpabaan ng bus, magta-tricycle worth 100 papunta sa Luna Town proper, and bababa kayo dito sa church. So tip guys, huwag matakot magtanong. Ang mga locals dito mababait. Thank you.
Ito ulit yung nasakyan namin. Nakakatawa. Nakakatawa. Ayan, so ayan, nakaupo na kami. God is 45 good. minutes ride na naman to pabalik naman. So, God is good. yes. From Namakpakan, Tubahin na Bato, nag-trike kami. That's 50 pesos. Tapos, same trike siya na naka-design papuntang dito sa Balawan ulit. Para makasakay papuntang Salman. Yung trike is worth 100. Kasi layo. Ngayon lang kami pupunta sa dagat. Gabi na. Ganap lang kami ng kakainan habang naglalakad sa buhangin. Hindi na namin nabutan yung sunset. I wanna lock in your love. I think we're close enough. Here at Surf Star Bar and Cafe. So we ordered adobong pusit and buffalo wings with vegetables. This is 150, this is 170. Hindi nyo si Mother. Chill-chill na. After ko siya pagutin kasi ang buong araw. Chill na. Hi guys. Got you shackled in my embrace. I'm locked in on you. Ako nakasando. Nords. Si Lola. Lola naka-jacket. Nakapan. Morning. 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 Hi guys, so are here na sa San Juan Beach. San Juan Beach is loving, loving. Loving, loving. Loving, loving with heart. Ganap lang kami ng pwesto. Yung walang masyadong Hot, hot. nagsisurf It's para nice hindi kami place. masagasaan. I'm running away from this pain. I'm trying to find a new way. Wala pa, tingnan mo oh. Nasa tuhod ko lang. Nasa tuhod ko lang. So guys, usually kapag nasa dagat ako, syempre nagtitingin ako ng mga activities. Pag ganito, lalo nasa La Union ako, syempre magsasurf ako, di ba? Pero yung kasama natin si Mother, since kasama natin si Mother, chill lang muna tayo. Samahan natin siya maglaro sa dagat. Sobrang enjoy siya. Parang bata, oh. Ano yung tsura ng cameraman ko? I'm running away from this pain. I'm trying to find a new way. Where the sunshine and Worth 100 each. I'm running away. You're in a time.
having lunch here at Beach Bum. Good lunch. Worth 50 pesos. 20 pesos ang rice. And then, guyaban, fruit steak, and ripe mango. 130. Nakauwi na kami dito sa Baguio. Kanina after namin kumain sa beach bang, nakakuha naman kami agad ng bus. So, another bus yun. That's worth 258. So, ready na ba kayong malaman ang total cost na Elyu trip namin? Dun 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 dun. Computing the total cost of our expenses is 4,503. Budget naman yun na hindi nagtitipid. So, pwede na lang kayo mag-adjust. Kung nagtitipid kayo, either hindi na kayo mag-merienda or kayo sa mas mura. Tapos, isipin nyo rin yun sa room na uupahan nyo. Okay lang na yung sobrang simple lang kasi tutulugan nyo lang naman siya, iiwanan nyo lang ng gamit. Yung budget namin, hindi kami nag-surf doon. Usually, ang surfing is 300 to 400. So, plus 300 to 400 na lang kayo sa budget nyo if ever. So, yun lang guys. Please like and hit the subscribe button. Merry Christmas from me and Mama!